Kasi akala natin, hmm. pang-korte na kagad yun, mm -hmm. pang-pang-kulong uh -huh. na karo, uh -huh. whatever, pang-rescue na kaagad uh -huh. yun. Pero sabi mo, pwede pa rin naman palang diversion. Uh -huh. So, depende, depende. pa rin. salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa ating BBSK. Handa na ba kayo sa isa na namang usapan na tiyak na kapupulutan nyo ng aral para sa mahal nating mga bata? Ako si Ate Mitch, ang inyong pambansang ate at Head ng Council for the Welfare of Children na laging gusto ang kapakanan at pangangalaga sa ating mga bata. Makabuluhang kwentuhan na may kasamang kulitan. Mga tanong ninyo, sasagutin ko. Ito ang bata-bata, sagot kita. Sa aming mga BBSK viewers, may gusto ba kayong pag-usapan na topic dito sa ating programa? Eh may gusto ba kayong i-guest para makakwentuhan natin? Simple lang ang inyong gagawin. I-comment nyo lang yan at isend sa ating messenger. Tuloy-tuloy ang pagbibigay ng relevant information dahil kasama pa rin natin ang aking kaibigan, May ang Executive Day. Director ng Juvenile Justice Welfare. Council na walang iba kundi si Attorney Trisha Claire Oco. Ayan, magandang araw Attorney Trish. Magandang araw ulit Yusek Mitch at uulitin ko pambansang atin ng kabataan wow. at champion ng kabataan. Thank you so much Attorney Trish at uh, happy kami na talagang pinaunlokan mo kami. Sa so, totoo lang, uh, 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 matagal ko nang ikaw gustong ibisita dahil nga napapanahon ang ating mga katanungan sa'yo. Dahil nga mula nung inulang kami ng mga <laughs> Uh, reklamo, tanong tungkol dito sa curfew eh ikaw kagadang unang naisip natin kaya salamat sa iyo at nandito ka na nga so ito na nga yung topic natin today dahil ito na yung uh, sinabi natin ng mga nakakaraang episode natin na uh, these are the children in conflict with the law amidst ditong pandemic mm -hmm. na ating nanaranasan so umpisahan ko na ang Opo, tanong ko sa iyo okay, okay. Uh -huh. So sino-sino nga ba ang tinutukoy natin? I-refresh natin ang uh -huh. ating mga viewers, yung mga tinutukoy nating children in conflict with the law. Tulad nga nung ano napag usapan natin nung nakaraan, uh, sa ilalim ng JJWA o Juvenile Justice and Welfare Act, tinuturing nating children in conflict with the law lahat ng mga bata na nasuspekta na akusahan o inaaskusahan, o kaya ay talagang na-prove na na sila ay naglabag ng batas. mm So, yun ha? Okay. Nung nakaraan, differentiate natin siya doon mm -mm. sa children at risk. Mm -mm. So, yung at risk ay exposed pa lang siya sa maaaring maikumit yes. niyang mag krimen uh -huh. uh -huh. Pero itong CICL or Children in Conflict with the Law, eh na-involve na siya o nakakumit na siya. Okay. Question natin number two, okay. ano ang common offenses o paglabag na naitatala ngayong pandemya na to, so marami ba kayong na, okay. na, na gather na data, ano yung mga naitatala ng ating okay. mga kapulisan o kahit na kayong sa inyong uh, opisina, okay, uh, yan ang interesting, mm -hmm. dahil last year bibigay ako ng comparison na ito ay nakita namin base sa binigay sa amin statistics ng ating kapulisan, mm. yung theft violation ng RA-9165 o yung Dangerous Drugs Act, mm -mm. Uh, rape, uh, robbery mm -mm. o yung crimes against mm -mm. property. Yan ay dati pa naman, isa na yan sa mga common na nakukumit mm -mm. ng mga bata. Mm -mm. Dati, meron tayong physical injuries. Nawala yan last year. Ang pumalit ay yung tinatawag nating RA-11132, yung tinatawag nating mandatory reporting of notifiable diseases and health events of public concern. Wala, ano yan? Ano yun? Yun yung nagba-violate sila ng mga quarantine rules. Ah. Okay? So, naging top five yun. Wow. Okay. Oo, oo, oo. Pero, ngayong year, dito sa first quarter, nawala na ulit siya dun sa top five. Mm. So, ang common ngayon, this year at least sa uh, 2021, theft, Violation of RA 9165 ganun pa rin yung mm -hmm. Dangerous Drugs Act. Ito naman ay hindi siya ano, hindi siya krimen pero tuloy pa din yung pagbaba ng curfew. Pero tulad ng sinasabi ko, hindi sila mga CICL at hindi yung criminal kundi child at risk yun dahil violation lang ng, uh, ordinance. Violation mm -hmm. ng ordinance. So child at risk kasi nga uh -huh. nitong pandemya, yun yung uh, tumaas uh -huh. na number uh -huh. Uh -huh. ng uh, uh -huh ng uh, mga offenses. Oo, yung na-mention ko, pero ang violation of ordinance, hindi siya uh, offense. So, okay, uh. so sige. O yun pala yun, natuto ko don ngayon, ha? hindi siya uh, uh, CICL, kasi ordinance yung Opo. na -e violate Oo. niya. Pero okay. doon sa iba, CICL, CICL siya. CICL okay. Mm -hmm. okay, yun pala yun. Dami ko talaga natututunan sa'yo. Question again, paano ba ang tamang paghawak sa mga bata? na nakakagawa ng mga paglabag sa batas. Yan, gusto okay. kong malaman yan. Kasi maraming oh. mga issues dyan eh. Ang dami oh. nilang mga arguments dyan. Oh. Oo. Uh, may mga proseso tayong sinusundan talaga sa paghawak ng mga kaso ng bata. Depende sa kanilang edad at kung ano yung nagawa nilang paglabag. Maaari silang sumailalim sa community-based or center-based interventions upang matulungan sila sa kanilang rehabilitation. Ito yung sinasabi natin Oo. na nakaraan na mm. dapat meron ang mga barangay, ang local uh, government units na mm -hmm. dapat meron mga ganitong services. Tama okay. po yun. Oo. Kasi basta ang parati natin, natin isipin, parang yung batas, sina, isa siyang magulang na ang sinasabi niya, pag meron kang nagawang kasalanan, kailangan mo nang guidance at discipline okay ngayon sa lahat ng pagkakataon siguruhin angkop sa bata ang paraan ng pakikipag-ugnayan pamamahala at mga intervention o diversion program na gagawin para sa kanya so dapat nating tandaan di ba meron tayong tinatawag na minimum age of criminal responsibility okay wag na nating pag-usapan yung ano dyan, yung issue dyan. so dalawa ang klase ng CICL Uh, yung mga above age of criminal responsibility, ibig sabihin, 15 years old sila on the date of their birthday plus one day. At meron silang discernment, ibig sabihin, alam nila kung ano yung, yung tama at mali, nila. Oo, alam nila yung ginagawa nila, below 18 sila. Kung ginawa nila yung krimen nung 15 years old and one day sila or onwards, pwede silang kasuhan. Mm. Yung mga 15 years old on the date of their birthday at pababa, sila naman yung hindi pwedeng kasuhan. So kahit sino siya, kung whether siya ay merong criminal responsibility o wala, kung siya ay nahuli mm -hmm. nung time, caught in the axi, ano si bata, mm -hmm. ano yung dapat gawin ng... Na kapag tinatawag natin ayaw nating itawag na arrest eh, gusto nating sabihin mm -hmm. rescue dahil na gusto natin child sensitive yung ating mga mm -hmm. terms para yes. hindi sila nag, nasistigmatize. so ni rescue yung bata pero sa totoo lang huli din naman yung talagang ibig sabihin noon mm -hmm. o kasi ang pulis hindi pwedeng sabihin ay bata yan hindi ko siya ano ay bata yan i will look the other way hindi pwede kasi pag ganun, ibig sabihin hindi niya ginagawa yung duties niya mm -hmm. kung nakita niya nagco ng crime yung bata Pwede niyang i-rescue. Okay. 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 Oo, rescue is the term. Oh, rescue. Okay. At ito ang dapat gawin ng ating kapulisan o yung barangay tanod, pwede rin. Mahalaga na sa loob ng walong oras, una, agad na makipag-ugnayan sa magulang o tagapag-alaga ng bata sa Local Social Welfare and Development Officer, sa Public Attorney's Office. At i-refer ang bata sa pagsusuring medikal kasi baka may sakit yung bata. O, yung iba din sa kanila, baka may mental health issues na nagtutulak din sa kanila sa kanilang mga ginagawang malamang hindi tama mm -hmm. o may pagkakamali. At itala ang informasyon ng bata at kaso sa CICL Registry sa Kapulisan. So tama pala yung sinasabi ko pagka umiikot ako na yeah. sa mga tanod. Sabi ko, pag hinuli nyo ang bata, hmm. saan nyo dapat dalhin? ikukulong nyo ba? So sabi ko nga, uh -oh. sa mga magulang. Tama yun. Okay. Uh -oh. Tama po yon. tama. At maraming salamat dahil pinapaliwanag mo sa uh -oh. kanila. Uh -oh. Hindi lang para sa kapakanan ng mga bata, dahil pag ganun, napoprotektahan din nila yung sarili nila na hindi nila nilalabag yung batas. Uh Oo, -oh. kasi sabi ko, bubugbugin nyo ba ang mga bata uh -oh. na kukunin nyo? Tapos kasi pag bubugbugin nyo, si chinelasin ko kayo. <laughs> <laughs> Ng <Okay>. napakalaking chinelas. <laughs> napakalaking chinelas. Oo. Okay. Ang mga pulis, mag i din sila. Aalamin aalami nila ang paglabag na nagawa at ang karampatang parusa. Mm -hmm. So kahit si polis... oo, may, dapat nag-investigate oh, siya. Oh, hindi oh. ibig sabihin na pagbata ay wala siyang gagawin. Mm -hmm. Dapat ini-investigate siya kasi kailangan din na nating isipin yung biktima. Kailangan pa ba, ba ng specialization diyan? Ano ba o kailangan ba ng isang polis na 'yan e talagang medyo well, social worker oh. or kailangan ba may psychology background? Ano kailangan ba yung may ganan? Well, maganda kung meron silang specialization pero hindi yun kailangan. Ang kailangan mm -hmm. lang ay Uh, nag-undergo sila ng mga child sensitivity trainings mm. para mas alam nila kung paano yung approaches sa mga bata. Mm -mm. Okay. Pagkatapos nun, tukuyin ang edad ng bata at kung kailan niya ginawa ang paglabag. Mm -mm. At bago matapos ang walong oras, dahil dapat yung bata hanggang pinakamatagal na yun na walong oras siya doon sa kapulisan. Ah, Oo. kasi may oras pala. May oras, oh, kasi oras yun. kasi pag ano, didetain, parang feeling niya, didetain mo na siya. Oo, hmm. dapat i-release niya na. Kasi pag hindi niya i-release, pwedeng kasuhan si polis. Walong oras to. Mm -mm. Okay, walong oras, walas, pinakamatagal na yon. Pinakamatagal uh -oh. na yon. Uh -oh. Dapat maximum, nagawa niya na lahat yung sinabing, yung inenumerate ko kanina. Uh Oo, -oh. hindi yung parang pinag pinagtitripan lang ng polis uh -oh. na, ah, hindi gusto ko ano, uh -oh. paano naman pagka limbawang wala talagang uh -oh. napatunay. Basta yung oras uh -oh. na yon. yung walong oras na yon hindi pa pwedeng kasuhan si polis. Ang dahilan, kaya pinapaikli natin yung time nila doon sa kapulisan, kasi maraming bata, vulnerable sila sa abuse, pag ano pag uh, hindi sila nabibigay sa kanilang mga magulang o kaya hindi sila nata transfer sa social welfare officer O kaya yung oh. mga minsan sabihin binugbog ng pulis para oh, umamin, yung mga ganon. Yung mga oh. ganon. Mm -hmm. tama yon at ang isa din protection din 'yun sa ating kapulisan para hindi para hindi sila napagbibintangan oh, oh. na ng may violence sila oh, ginawa oh, may. sa bata. Hindi yumaminan ko kasi binugbog oh, ako kasi ginipit ako oh, yung gano'n. Oh. So protection na rin Protection talaga. talaga 'yun sa kanila pareho. Okay ngayon sa sa edad naman. Depende sa edad ng bata kung paano yung pananagutan niya. okay? Mm -hmm. Kung mm -hmm. ang edad ng bata ay mababa sa 12 years old, so mm -hmm. below 12 siya. O kaya 12 pataas pero hindi pa siya nag-18, of course. At mm -hmm. nakagawa siya ng petty crime. Yung halimbawa, nagnakaw ng candy, nagnakaw ng... Sa tindahan. Sa tindahan ng Shop pagkain, nag-shoplift. Mm -hmm. O kaya, ang edad ng bata ay 15 years old at isang araw pataas. Mm -hmm. Pero wala siyang discernment. Mm -hmm. Ayon sa pagsusuri ng social workers. Mm -hmm. Social worker, yung mga batang yon yung minention kong mm -hmm. tatlo, dapat binabalik agad sila sa kustudiya ng kanilang mag magulang. Pero medyo katanungan din sa akin yan na paano ba masasabing walang discernment? Eh kung, ay, kinuha lang siya ng kamay ko, hindi ko naiisip yun. Pwede Oo. ba ganun? <laughs> Pwede ba ganun? Kasi nabawang, uh, mm -hmm. ay, gumanon lang siya. Eh gumalaw lang yung kamay Oo. ko, hindi ko naiisip yun. Paano ba Oo. may discernment? Oo nga eh. Oo. Alam mo, social worker <laughs> Ang uh, mag-aassess O, uh, uh, social worker ang mag-aassess and actually medyo tricky siya. Ang pinakasimple kasi niyang, ano, pinaka-simple niyang pali paliwanag, alam mo ang tama at mali. Mm. Pero sa totoo lang ano, uh niche, mm. ang mga maliliit na bata, mm -hmm. alam din nila nagkakamali sila. So, ang ano, so hindi siya simpleng ganun lang. Mm -hmm. uh, yung ating social workers, meron siyang ginagamit na scientific tool para titingnan niya at i-a-assess mm -hmm. niya kung yung batang yon talaga bang kaya niyang mag-isip at kaya niyang mag-decide in a mature way. Mm -hmm. pero nag-decide pa rin siyang magano maglabag ng batas. Okay. Uh -oh. So yun yung with discernment. Uh Oo, -oh. so titingnan niya. Napakasimple lang po ng aking uh, ng aking pagpaliwanag pero sa tingin ko mas kaya po siyang talagang Uh, bigyan ng linaw ng isang social worker. Mm -hmm. Dahil po, hindi po simple ang pag-assess ano, pag ng discernment. In fact, it will take two weeks uh, at the shortest dahil pumupunta pa sila sa bahay, dinadalaw nila yung uh, mga magulang. May mga check pa na nangyayari. At tinitingnan nila yung kung saan lumaki yung bata. Kasi baka naman, halimbawa ang bata, uh, yung moral development niya hindi maganda kasi akala niya ang mm -hmm. tama ay pinalaki mali. siya ng gano'n. Ang mali ay tama. Oo, oo, pinalaki oo. siya ng gano'n. Baka nagkakaroon din yun ng epekto kung paano niya tinitingnan ang... Ano? Hmm. So, ang social worker pala, bawalan judgmental. Yes. so oo, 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 oo. Kasi baka tinignan niya lang sa itsura. Oo, eh. ito, Mukhang oo. kriminal to. <laughs> okay. So, trained po sila okay. na gumawa nun. Okay? So, ibabalik po sila sa mga magulang, pero hindi matatapos doon. Pagbalik nila sa magulang, kailangan bigyan natin yung obligasyon ng magulang? Kasi si social worker ngayon ang magsasabi, ito yung dapat na programa na gawin natin para hindi na umulit yung bata. Mm -hmm. Para ma-matintindihan niya na mali yung ginawa niya at hindi na siya uulit. Mm -hmm. Okay, okay. ganon. So, oh. ngayon si magulang mayroon ng obligasyon dahil babantayan niya yung programa. Oo. Oh. At mm -hmm. oo, oh, may, may talagang magulang, may, magulang. Oh, oh, lahat, lahat ng ito magulang. Oo. Oh. Oh, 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 oh. What if si magulang Oo. Si magulang ay ano um, hindi capable hindi nga, pinabayaan niya pinabayaan yung anak niya oo nga oo uh -huh. ilalagay na ngayon sila sa facilities nabanggit mo yan kasi minsan uh -huh. may isang topic kami na nabanggit namin na uh, tayo bilang nasa government ang state kasi uh -huh. may may duty ren uh -huh. sa bata uh -huh. di ba halimbawa uh -huh. ang parents ay hindi na nakakapag-perform talaga ng guidance para yes. sa mga bata. Uh -huh di ba step in si government yun yung mm -hmm. tinatawag nating parent's patria di ba meron <mang laughs> legal term yan ikaw na yan sa Latin Madugo latin no oh, parang uh -huh. yung ibig sabihin lang nun, kung ang magulang ay hindi nila kaya ang magiging parent ngayon ay si state na mm -hmm. magsi-step in siya uh -huh. at tutulong siya kaya yun yung dahilan pag nini-neglect yung bata kukunin siya ng gobyerno mm -hmm. uh -huh. sa mga magulang na tumatawag sa amin bakit kinuha eh, pagka nakitang nag-aaway kasi kayo ng mga mm. asawa, mm. minsan may ganun siyang uh, eh, uh -oh. di ba? Uh -oh. mm. Hindi nila kayang alagaan yung mm -hmm. anak nila. Kanina, anak. Okay, so, ano, dun pa rin tayo sa mga tinatawag nating mga batang walang criminal liability, mm -mm. ano? Mm -mm. Pero, nakakumit sila ng... So, yun yung above 12, mm -mm. yung mga walang discernment, etc mm -mm. Pero, nakakumit sila ng serious na offense halimbawa mm -hmm. murder mm -hmm. Mm -hmm. o kaya yung mga talagang mataas ang penalty sa dangerous drugs act rape mm -hmm. yung mga ganun um, o kaya hindi nga serious yung offense o pwede rin serious paulit-ulit pa oo oh, oh, anong tawag doon oh, pag repeat offense <laughs> oo oh, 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 oh. ano ngayon yung gagawin mo mm -hmm. paano naman yung biktima ko mm -hmm. okay meron din tayong proseso niyan sa batas mm -hmm. natin mm -hmm. itong mga batang ito ay pwede silang i-commit sa bahay pag-asa. Okay. Ito yung sinasabi natin oo. na this is the place where children are rehabilitated. Yes. Oo, oo, okay. Oo. Sige. So, ito yung bahay pag-asa. At oo. kailangan nilang i sa tinatawag nating Intensive Juvenile Intervention Program mm. upang hindi sila mag-ulit at para meron silang accountability. So, hindi sila pwedeng kasuhan kasi wala silang ano eh. Yes. Oh, yes. Below so, the okay. age of criminal okay. responsibility oh, okay. or walang discernment. Pero, Nakukuha ang kanilang kalayaan at nilalagay sila sa isang pasilidad para ma-rehabilitate sila. Mm -hmm. Kung serious yung offense, ang sabi ng batas, at least one year ka nandoon. Oh, yung rehabilitation mm -hmm. pa is one year. Meron mm -hmm. bang mas, mas, mas higit pa sa one year? Depende na sa korte. Sa, uh, Kasi si korte ang mag-i-issue mag ng order. eh Sasabi niya, oh, for at least one year. Tapos ikaw, social worker, uh, case manager... Bumalik kayo sa ganitong uh, date para bigyan niyo ako ng progress. So si court social worker, ah, si social worker ngayon si local na magsasabi, judge mukhang nagpa-progress siya. Ito po ang recommendation ko, baka next month or the month after pwede na. Pero kung kung kumbinsi si judge, sige okay. Pero kung hindi siya kumbinsido dahil sinabi ni social worker mukang kailangan pang extend natin pwedeng i-extend the judge. Pero minimum na ang one year. Minimum ang one year. Oh. So, ayun. Uh, ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay yung mga bata na pwedeng kasuhan. Mm -mm. Okay. So, kung mm -mm. pwede sila yung mga fifth, above 15 na may discernment. Opo. opo. Dalawang pwedeng mangyari sa kanila. Mm -mm. Pwedeng diversion mm -mm. or pwede silang file ng kaso sa korte. Mm -mm. Yung nga yung oh. Ang diversion, time. ibig sabihin lang nun, imbes na sa korte mo sila papanagutin, Merong proseso sa ating mga barangay, sa ating komunidad kung saan doon na lang silang doon na lang nila ayusin. Ah, okay, parang um. merong uh hindi man extrajudicial kasi barangay pa rin uh -oh. naman yun uh -oh. pero may settlement doon. parang one. settlement o okay. ganun pero okay. of course it's uh, different kasi mga child processes yung gagawin natin okay kung hindi sila usually magagaan lang yung penalty pagdating sa diversion mm. hindi mo pwedeng i-divert ang batang nagmurder of course oo, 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 oo. so so okay. kung mataas yung penalty pafile na sila ng kaso sa korte yung mga gang na batuhan yung mga ganyan uh -oh. san papasok yun kasi yun marami ngayon nakikita ko sa social media batuhan uh -huh. ng mga ba uh -huh. 'yung mismong pagsali ng gang hindi siya krimen. kasi right to association 'yun ng bata. Mm -hmm. Pero mm -hmm. kung meron na silang ginagawa halimbawa nagbabato sila mm -hmm. at meron silang nasirang property o okay. meron silang na-injure, yeah. 'yun pwede na silang kasuhan. Ah, hindi oo, diversion dahil, lang 'yun, hindi 'yun ah, depende kung -oh. magaan lang 'yung penalty halimbawa nakasira sila pero hindi si six years and below lang pwede namang i-divert pero kung paulit-ulit nilang ginagawa ibig sabihin hindi effective sa kanila yung diversion. Pag gano'n, pwede na silang kasuhan. Pag napakataas naman ng penalty, halimbawa meron silang seriously na injure nung nagbatuan sila, ipa-file na yun sa korte. Ah, kita mo no napaka ano pala nito complicated ang mga magigint desisyon. Kasi akala natin Oo pang-korte na kagad yun, mm -hmm. pang-kulong pang um, na, kag uh, pang uh, na kagad, whatever, uh pang-rescue -huh. na kagad yun. Pero, sabi mo, pwede pa rin naman palang diversion. Uh -huh. So, depende, depende pa rin. Uh -huh. So, settle, ang mag aano nito, barangay. Uh, pwedeng barangay, pwedeng police, pwedeng prosecutor. So, kagaya nga, minsan, no, na, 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 sa social media, yung mga batuhan. oo oh, yung mga batuhan oh. yung mga ganun po. Oh, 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 oh. Nagulat nga kami dahil pandemic na 'yon, meron oh, bang ganun oh, oh, nangyari, oh. 'di ba? Ano po naman yung mga programa na maaaring ipatupad o ibigay sa mga bata ngayong new normal sa kanilang mga communities? Kagaya ng anong nabanggit doon sa previous episodes natin, naapektuhan din ang mga programa na maaari nating ipatupad para sa ating mga bata dahil sa restriction ng face-to-face -face activities. Hmm. Ngunit ang mahalaga po ay maisiguro na angkop ang mga programang ibibigay sa background ng kaso at circumstances ng bata. So iba-iba rin po talaga ang nagiging programa. Ilan sa mga naibahagi sa amin ng mga sample programs ay online counseling oh, para sa bata. oo oh, uh -oh. At kanyang mga magulang or guardian, virtual <laughs> skills training at online classes, arts and crafts therapy sessions, pagsali sa mga religious activities kung ang bata ay uh, na siya. Pagtulong sa mga relief operations, of course, with the, ano, yung ating health requirements dapat nandoon and socially distance. Halimbawa, o so, oh, yung isang ang example eh, yung mga bata sa isang LGU, talagang binabayolate nila yung mga curfew doon at saka yung pagka -quarantine. Ang ginawa ng barangay, pinatulong sila sa SAP. Ah talaga. Uh, pero socially distance yung paggagawa at syempre, hindi yung mga mabibigat na trabaho. Para lang makita nila kung ano ngayon yung ginagawa ng mga barangay Kasi sa med last year. Uh -huh. May mga community pantry, gusto rin talaga ng mga uh -huh. anak ko na makikijoin uh -huh. sila doon sa community pantry kaya lang hindi ko alam ka ako kung payag ang uh, uh -huh. ang uh, Heya. Yeah. ano ba yung homeowners? Ah, okay. O, okay. uh -huh. oh, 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 oh. hey, yeah, Depende oh. yata sa ano. No, Oo, oh, oh, sa mga home oh, homeowners. homeowners. So. Basta ang mahalaga doon ay socially distance sila mm -hmm. at mm -hmm. safe yung mga bata. Mm -hmm. So paano naman po ang proseso para sa mga bata? Uh, na kailangan mai-refer doon sa ating bahay pag-asa. So halimbawa, meron, uh, um, meron na nang nga si ICL sila. Tapos yun, niya, mm -hmm. yun na na-processo, gustong i-refer doon sa mm -hmm. bahay pag-asa. Paano naman po 'yun? Okay. Um, ganito 'yun. Um, bago 'yan, gusto ko lang i-emphasize na ang detention sa mga bata at paglagay sa mga bata sa isang center ay tinuturing na huling option. Okay. Sa normal na sitwasyon man o sa harap ng emergency. Mm. Ngayon na may banta tayo ng COVID-19, mahalagang isa-alang-alang ang mga alternatibo sa detention kagaya ng family-based o community-based intervention upang maiwasan ang magsiksikan sa mga centers at bahay pag-asa at para mapanatiling ligtas ang mga bata at mga nagtatrabaho dito kasi siksikan din tama mm -hmm. po o mahirap po mag socially distance in a confined place at mm -hmm. pag sila at pag meron kang nailagay doon na merong sakit, maaari niyang madala yung sakit sa lahat ng mga nandoon. Mm -hmm. So para naman sa mga kinakailangang ma-refer sa centers ngayong may pandemya, naglabas po ang JJWC ng guidance for Bahay Pag-asa and Youth Care Facilities in handling child at risk and CICL in COVID-19 situation. Actually po ang naglabas nun ay DSWD at pinirmahan ng secretary ng DSWD at chairperson ng JJWC. Yes. Una na dito ay kailangang masiguro na isa-ilalim sa medical ang lahat ng mga bata at kung applicable ay mag-undergo ng quarantine sa loob ng 14 days upang maiwasan ang pagkakaroon ng COVID-19 cases sa facilities. Ang mga batang kailangang i-refer sa mga bahay pag-asa or youth care facilities ay isa sa ilalim sa pangangalaga ng multidisciplinary team na bubuo at magpapatupad ng individualized intervention program para sa bawat bata na nasa pangangalaga ng Bahay Pag-asa. Okay. Mm -hmm. So, yun uh, yun meron din tayong ginawa na ano mm -hmm. memorandum circular yes, na with uh, the ALG uh, na uh, dapat uh, uh, ay sa, uh, sana ay maibigay natin 'yon sa kanila na pero naitalakay na rin naman noong nakaraan. Yung uh, memorandum circular natin, joint Opo, memorandum circular o, o na sana yun, kung pwede Kasamang na muna wag i-serve yes. kung o. ano man ang mga uh, penalties na ibibigay sa mga bata. Di o. ba? O. O. So ano naman ang program sa mga centers para din sa ikaalam nila dun sa binabanggit mong bahay pag-asa para sa mga bata? Kasi sabi mo nga ang hirap din o. O. na magbigay ng program dahil nga kailangang i-observe yung social distance. O. O. Tuloy ang mga programs para sa mga CICL na nasa pangangalaga ng mga centers. Lahat ng ito ay sumusunod sa mga health protocols upang masiguro ang kaligtasan ng lahat. Based on our monitoring, ang mga centers ay nag implement din ng halos karamihan ngayon, ma'am, online. online Oo, kasi Oo. yun. Although yung mga bata nalulungkot sila kasi wala na raw Oo, nagdadalaw eh. sa kanila pero sana magbago na yan sooner or later. So online counseling session at skills training pati nga ang mga hearings ngayon ay eh, eh, ginagawa ng virtual. Yes. Oo, oh, doon oh, na sa bahay oh, pag-asa. Oh, oh, oh. Ginagawa rin yung mga online visiting at communication nila sakaling may mga pamilya at mga kamag-anak na gustong dumalaw pero hindi pa pwedeng dumalaw. Ay, oh. online din ang oh, pagtalaw. Oh, oh. Kasi oh, dapat oh, oh. connected sila sa kanilang pamilya oh, parati. Oh, oh, sana. no, Kahit man lang virtual, meron pa rin pamamaraan. So walang nahinto? Walang, walang nahinto, nahinto na online lang. Pa rin, online lang. Okay? Karamihan. Ano na po ang mga bang na ng Council upang matulungan ang mga bata na nasa center ngayong panahon ng COVID-19 pandemic? Ang Council ay patuloy pa rin minomonitor ang kalagayan ng mga CAR at CICL sa mga BPAs at iba pang facilities. Ang JJWC sa pamamagitan ng Regional JJW Committee ay minomonitor ang mga centers upang malaman kung may mga COVID-19 cases at nagbibigay din ng technical assistance upang patuloy na masiguro ang access nila to justice. Oo, oh, oh, oh. kailangan nandun pa rin talaga Yes, sa so, yung access tayo. nila sa courts, yes. yung oh, talagang oh. nare reach pa rin nila ang court. Mm -hmm. Na mamahagi rin tayo ng hygiene kits. Wow. At basic mm -hmm. goods pati mga vitamins uh, dahil yun sa ano emergency naman yun. So sa mga bata nag-provide tayo ng mga online technical assistance, capacity building activities at nag-conduct ng advocacy activities kung saan nag-participate ang mga wow. bata. So, busy-busy rin tayo oh, sa oh, mga oh, oh. Uh, online activities natin. So, mm -hmm. Attorney Trish, dito sa ating mga napag-usapan mm -hmm. na to, bilang ikaw yung head mm -hmm. ng uh, JJWC, na parang ang hirap i-assess talaga ang mga bata okay. ngayon tapos ang hirap ang hirap din mm. mag-reach out sa kanila lalo na nga ngayon pandemic mm -hmm. Ano tingin mo ang uh, pwede nating gawing mensahe? Oo. Unang muna sa mga bata, tapos sunod Oo. muna yun sa mga magulang din. Okay. Pero bago kay sabihin, una una gusto kong magpasalamat at binigyan mo ako ng venue para mapaliwanag natin mm -hmm. yung ano Juvenile Justice and Welfare mm -hmm. Act. Mm -hmm. So sa mga bata, mm -hmm. napaka-importante po ng role nyo, lalo na ngayong ano pandemya. Hindi ibig sabihin na dahil nandyan kayo sa bahay ay eh, wala kayong ginagawa. Ang laki-laki mm -hmm. po ng impact ng pag-stay pag nyo sa bahay mm -mm. para hindi kumalat yung disease. And you're doing a good work at it. So, mm -mm. keep it up. Kayang-kaya natin itong lampasan. Sa mga magulang naman, okay, minsan makukulit yung mga bata. Siyempre, dapat natin pagpasensyahan. Pag Nare-recognize ko po yung challenges na lahat tayo ngayon ay parati lang sa bahay pero ito rin siguro ang pagkakataon na blessed tayo dahil nakakasama natin ng madalas ang ating oh, mga oh, anak. Oo. Oh, oh, look at the positive side yes, of this oh, na lang, oh, 'di ba? Huwag oh. yung sabihin nilang na-stress ako sa mga batang 'to. Oh, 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 I treasure nila na oh, oh. 'yung moments na oh, makasama natin yes, nila ang oh. mga bata. Oh, Kung oh. na-stress kayo, okay lang 'yon dahil Am um, parte lang 'yon pero hindi 'yon natatapos doon. Mm -hmm. Dahil ang importante ay magkakasama pa rin tayo ngayon at healthy tayo. Napakaganda nun. kasi tama 'yon, mahalaga magkakasama pa rin mm -hmm. tayo. At yun nga tama ka diyan, i-value na lang na buo pa 'yung family, sama-sama mm -hmm. pa kayo, 'di ba? Okay. Sana lahat ng mga perspective ng mga magulang ay eh, gano'n. na no? para positive lahat. So, maraming maraming salamat, Attorney Trish. At binigyan mo talaga kami rin ng pagkakataon na mapakinggan namin at dami ko rin natutunan. So, sana ang natutunan ko ay natutunan din nila, di ba? O, well, syempre, as always, magbibigay tayo ng mahalagang impormasyon para sa mahal nating mga bata. At tandaan nyo rin na nandito palagi si Ati Mitch para gumabay sa mga batang Pinoy at masiguro ang inyong kabutihan. Tanong ninyo, sagot ko, ito ang bata-bata, sagot kita! Music.